Yo! So, what's up? Hi, hello, it's me again, AJ Ariala, and welcome back to my channel. So, for today's video, exciting tong vlog na to kasi pupunta kami ngayon ni King sa Rizal sa Mountain Quest ATV ride. So, kung alam nyo yun, yung brum-brum na malaki, tapos yung iikot kayo sa bundok. Ay! Excited kami ni King. Si King gustong-gusto na noon dati maka-experience ng gano'n. Dapat nung anniv namin kaso nga di ba nagkasakit siya. So, hindi kami nakalabas. So, ngayon na may tutuloy. So, yun na rin siguro yung pinaka-ano namin. Kasi mansari namin ng 10. 12 na ngayon. So, late, celebration sa mansari namin. Oh my God! I'm so excited, no? Excited na rin ba kayo? So, yun na. Update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa Mountain Quest ATV ride. So, bye-bye! Late na kami sa briefing. Diyos ko, nakakaya. Ayun ang kasama namin. Ay. Yan yung gusto ko try. Yun naman sa akin. Wala nang na kayo. So, hindi ka na makakayanin ko yun. Mga feeling ko, kasalanan ko. Dito lang kami sa Mountain Quest. Late kami. Ito yung kasama na. Magahay naman kayo. Let's go! Let's go! Nakaka-excite. Grabe ito laki nito. Late kami kaya kami rin yung huli. Ay, ba? Okay, picture tayo din. Now to go forward, kailangan po natin siya shift forward. Ito po yung shifter natin. Bago po yan, kailangan muna natin i-press yung brakes. Then, push down side, forward po. Down then reverse, down then neutral po sa middle. Pero usually po, ang gagamitin lang natin is forward. Gagamitin po natin yung reverse. Once na na-stuck tayo or galing tayo sa parking, dahil neutral po sa gitna. No connection po siya sa gear. Okay po, pag nasa trail po tayo, yung dapat po natin tandaan, yung ba po natin steady lang po all the way back po dito po sa hard bike. Kahit ano po mangyari, huwag po ibababa yung paa nyo, parang ito, huwag nyo rin po gaano didikit sa makina. Kasi habang maandar po yung itingin natin, nanginginig po yung makina. Okay po? Then, pag nasa trail po tayo, may mga part na nag-aalangan kayo, tingin nyo hindi nyo po kaya, release nyo na po yung gas, press nyo lang yung brakes, then wait for the guide po. Then, to call the attention of the guide, meron naman po tayong horn. Okay po? Then, first operating yung machine, first turn key on po. Press po natin yung brakes, then press the starting button. Ito po yung starting button natin. Then, gas. Okay po, brakes, then forward. Dahil automatic po siya, so kailangan muna natin pakinggan po yung gas natin. Pakinggan po natin kung tumatik yung gear. Kung tumatik po yung gear, depende na po sa atin kung gano'n po maraming gas ang i-add natin para mas bumilis po tayo. Okay po? Pero dun lang po tayo sa speed na kaya natin kontrolin. Okay, then reverse. Then neutral po. Okay. Then to switch off the engine, dito na lang po. Okay. Try po natin one by one para mas maintindihan po ninyo. Go na. Try po natin. Sige. Pali pa rin mo. Okay po. Neutral, gitna. Yan po. Yan. Okay. Press po natin yung brakes.
Tapos natin button. Brakes mo muna, then forward din natin. Push down side. Forward. Forward na po siya, then gas po. Pag mag-gas po tayo, huwag po natin ibigay. Dahan-dahan lang po. Maramdaman nyo lang po yung natin na yan. Maramdaman nyo yung mga. Pag umakta yung gear, brakes, gas, back off, brakes. Okay, gas po ulit. Yung gas po natin, para hindi kayo tatapos sa mga gas. Ilis ka lang po. Iba, automatic ba? Then brakes. Okay ba? Okay ba? Then i-reverse po natin. Down side po. Okay ba? Okay, reverse mo po siya ma'am. Reverse po natin. Okay, dyan. Okay, dyan. Para sa isa na. Throttle control lang po yung natin. Down side. Okay. Kapag galing sa drive po tayo, i-limit po natin 15 meters away from us. Para nire-ready nyo po yung kamay nyo in case na may mga rats, tapos makikita nyo po yung terrain. Okay po, next po. Ayaw pa, ayaw. Hindi po, may mga parating po kami, kaya lang, nag-build po ba kami na break po. So, open din po kami ng camera. Okay, break. Okay, reverse po. Mas magaan siya yung recruiter sa dahil na Basic. Tanggalin mo muna. Kaya nga. Kasi na-ipisan to. Tingnan mo. Masikip. Oo. Sakto na. Oo. Sakto lang. Ay, yung pinakaulo pa lang. May tikip lang. Yung sinasabi. Kaya yung sabi ko walang maluwag sa akin eh. So, 14. Picture tayo. Ano na? Suko ka na!
di niya na po maandar. Diretso na. Wow! Ay, preno, gago ka. Ang saya! Oy! Ang saya! Wow! Gado, ayun pa, oh, meron pa kami sunod dun, oh. Woy! Picturean ko kayo, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Di na naman po kinaya. Sige, magwanan ka pa ha. Sige. Sige, piga-piga. Ganon-ganon. Ang saya! Preno mo lagi, baliw. Dudulas ka yan. Bye, technique daw, piga-piga. Grabe ang putek. Tinanggal ko na yung akin. Ang dami pang susunod. Susunod na batch. Makita mo sila yun. Yeah! Ako yung likod ko eh, grabe. Malinis ako sa harap. Sa likod. Ang saya, grabe, nakakatuwa. Enjoy na enjoy. Tag mo sila. Oo nga. So, mga gusto pumunta dito sa may Mountain Quest Rizal. Ayan. Nagagi yung ano kung dami. Tatag ko na lang kayo. Ito yung iba nilang ano, motor. Kasi hindi namin kaya yan, mahirap na yan. Enjoy, sulit. Oh. And gusto may Mountain Quest Rizal, pumunta na kayo dito sa mga gusto ma-experience ng ganito, ATV ride.
Mabait na yung tour guide, no? Mabait pa lang mga tour guide kanina namin. Kahit sobrang pasoya namin kanina. Hindi naman po. Wala lang putik sa likod ko kanina. Grabe. Yan, thank you, Mountain Quest. Ayan na, pauwi na kami ng Quezon City. So, thank you sa Mountain Quest. Ayan po yung kanilang... Ayan po Thank si you ate. po sa pagpunta. Ang saya, grabe guys. Pumunta na kayo dito guys. Basta ilalagay ko dyan yung link. Ayan Ano yung... po yung mga price list namin? Ayan. Sobrang ganda, promise. May enjoy nyo. Ayan. Ilagay ko lang din yung link nung ano nila, page nila. So yun na, back to ano na ulit. Sa bahay na kami maglilinis. Bye-bye po ate! Go na. Uwi na kami. Okay, pauwi na. Ayan, bye-bye Mountain Quest. Ayan sila. And yung iba, may mga next batch pa kanina. Abutin na sila lang dilim. So buti kami, hindi kami inabot ng dilim. Ang saya kasi apat lang kami. Apat lang talaga kami na ginaid. Kaya nakafocus sa amin yung mga tour guide. Yung nag-guide sa amin. Thank you. Babalik kami dito. Babalik kami. Camping naman yung susunod namin. Mag-aaya kami ng maraming tropa. Bye-bye! Ayan, nagbakbo na kami. Ano oras na? Grabe yung traffic ko. 7:16 na. Yung traffic, grabe. Nasa Marikina na kami. Wala pa Marikina to? Wala pa. Grabe na haggard ko. Kung ngayon pala kami kakain, last na kain namin alas 12. Ano oras na? Kain guys. Ayun yung partner ko. Ayan siya. Nakauwi na kami ni King galing sa Mountain Quest, ATV and Dirtbike ride. So yun, grabe, sobrang enjoy na enjoy kaming apat, kahit apat lang kami. Tapos solo pa kaming umikot. Kaya yung dalawang nag-guide sa amin is talaga na priority kami. And talagang sila din yung kumuha sa amin ng video. Sila talaga, pinipicturean nila kami, tapos sinasabi nila na stop muna, pahinga, para makapag-picture, ganyan. Kaya, sobrang thankful din kami. Kasi, na-late kami, dapat ang time namin dun is 1 PM. So, nakarating kami saktong 1. Dapat na before 1 nandun na kasi meron pang briefing, meron pang orientation para dun sa paggamit sa ATV. Kung ano yung mga kailangan gawin. Tapos, so, na-late kami, sabi second batch na lang kami sa next batch. So, ang dami kasi na ATV na bike. Ano tawag doon? Basta ATV na brum-brum. 20. So, yun. Nakaalis na yung unang batch. Nagantay kami na 1.5 hours. So, siguro, nakaalis kami ng 3:30. 1 hour lang kasi yun. So, 3:30 nakabalik kami dun sa pinaka-place dun sa Mountain Quest ng past 5 na. So, lagpas kami ng 1 oras. At na-enjoy talaga namin yung moment na nandun kami. Then, sa mga gusto pong pumunta din doon, sa mga information na gusto nyo pang malaman, i-message nyo lang po yung kanilang FB page. Ayan po, lalagay ko dyan. Yung Mountain Quest, ATV Dirtbike. Tapos, yung kinuha kasi namin course is short course. So, yun nga yung 1 to 2 hours na pag-ride ninyo. Tapos, 1.5 siya ang talagang real price niya. Pero kasi is December ngayon, kaya nag-promo sila ng 850. So, 850 plus 100 sa environmental fee. So, bale, 950 mga gagastos ninyo. So, kami kasi naka-motor kami, dalawang motor kami. Yung isa pang grupo namin na partner din. So, siguro nagastos lang namin kada isa sa amin is siguro naka 1-2 lang kami plus yung foods na namin, meron na kami dong foods. Tapos yung pag-uwi namin, nag-McDo lang kami, doon kami kumain sa McDo. Then may ibang course sila is yun, nandiyan nalagay ko dyan yung jungle course, 2 to 3 hours siya, minimum of 2 packs. Tapos river course, 3 to 4 hours
Then, yung adventure course is, binabasa ko kasi dito 5 to 6 hours. Sobrang tagal na neto. Pero ang kanyang amount is 5,000 na. Tapos yung whole day trail, ayan 6,500. Kasama na yung lunch and snacks. So, yun. So, kami syempre, beginner kami, kaya nag-short course lang muna kami. Pero grabe, nung pagbalik namin dun, enjoy kami, pero alam yung bitin. Kasi parang, gusto kasi namin talaga din mag-swimming din. Mas mahal na kasi yon. Kaya, tinry lang muna namin yung short course. So, balak namin bumalik doon, mag-iipon kami para mag-camp din. Meron din silang camp. 1,000 per head yung camp nila. So, babalik talaga kami doon. So, yun lang. Sobrang enjoy itong araw na to. And, ayan, nandyan lahat ng mga videos, pictures namin together, kaming apat. So, thank you sa mga nag-tour sa amin at sa Mountain Quest na sobrang bait. Sobrang bait talaga ng mga staff nila doon. Tapos sabi pa nung may-ari. Hindi ko alam kung may-ari yun. Sabi niya, pag bumalik daw kami, kasi pag marami kami is free na ako. Tapos bibigyan kami ng malaking discount. So, babalik kami doon. So, yun lang. Babasa na enjoy nyo din tong aming adventure. So, kami sobrang enjoy kami. And, syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-comment, like, and malapit na tayo monetize, guys. Unting-unti na magkaka-ads na yung mga videos natin. So, excited. So, advance congrats sa aking sarili. So, yun lang. Thank you rin sa aking boyfriend kasi yung boyfriend ko kasi is galing pang biyahe ng daling araw. So, nakauwi siya ng 6 a.m. So, tulog kami ng 8. Tapos, nagising kami ng 10:30. So, ilang oras na yung tulog niya pero go pa din. Pero nandun na kami. Sobrang enjoy din naman siya. So, yan lang. Bye-bye. Thank you. Lalagay ko na lang dyan sa description box yung link ng FB page nila. And yung other information nila. At pwede nyo kontakin yung kanila FB page. So, bye-bye. Thank you.